Isang taon na naman ang lumipas at sa 12 buwan naming pagbibigay ng serbisyo publiko ay nakasama nyo kaming humarap sa hamon ng inyong mga buhay. Iba't ibang kwento muli ang ating mga natunghayan at nagbigay aral at inspirasyon. Kung kaya't sama-sama tayong magbalik tanaw sa mga hindi malilimutang tagpo sa isang taon. Dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico, Year-End Special Report. Simulan natin sa kwento ng isang bata na mula sa Rapu-Rapu, Albay. Ang munting kahilingan ng bata na may sakit sa puso ang ora mismong binigyan tugon ng aming programa. Ayon sa ina na si Jory Bobber, 4 na buwang gulang pa lang noon si Jello nang ma-diagnosed siya na may congenital heart disease o sakit sa puso. 2013, mga 4 na buwan, may ubo bago sipon siya. Ilang araw din yun bago ko siya na ipa-check up sa health center. Yun, doon ko nasabi ng doktor, ngayon may problema ngaya kayo. Kung gusto mo ngaya makasiguro, ipa-private mo ngaya. Ito to the echo mo ngaya yung anak mo. Dahil sa kalagayan ng kanyang anak, ora mismo siyang tinulungan ng ating programa na makapagpatingin sa doktor. Sinagot na rin ng aming programa at ni former Kong Kitoko ang check-up ni Jello at ang iba pa niyang pangangailangang medikal. At ang kahilingan ni Jello na makapamasyal at makakain sa isang kilalang fast food chain ay agad rin ibinigay ng programa sa kanya. Hello po, madam. Hi, Jello! Hello po, madam. Good morning po. Ma'am, okay na si Jello. Excited na po mag-abas daan. Punta tayo ng wildlife tapos kain ka sa Jollibee. Pero sabi niya, madam, masimba muna kami sa Daraga, ma'am. Saan gustong pumunta, Jello? Man. Doon sa Kawa, tapos punta sa Jollibee. Congressman Saldico, napakalaking tulong, napakasaya ng ibinigay mong tulong sa anak ko. Nagpapasalamat ako sa inyo sa binigay niyong kaligayahan, kaugmahan sa akin ko. Andiyan kayo, binigyan niyo ng malaking kaligayahan na hindi ko kayang maibigay sa anak ko dahil sa kakulangan ko sa financial na problema. Salamat po, Ako Bicol. Salamat po, Congressman Kitoko. Si Congressman Saldico, salamat po. Maraming sa tulong ninyo sa amin. Narito rin ang isa pang kwento ng isang ina na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico. Yung panganay ko, ganito siya, may ang diagnose sa kanya cerebral palsy. Yung pangalawa ko, hindi ko naman po siya masabi na, kasi sabi ng doktor sa Maynila, hindi naman daw masabi sila na same case sila kasi kahit isa po, hindi ko po talaga napa-check up yung anak ko, yung napaano sa neuropedia po. Kaya hindi ko po alam kung ano yung case man ng anak ko. Gusto ko lang malaman talaga na madala kami sa PGH, sa hospital, kasi yun po yung hingi ng doktor na mapacheck yung ano ni baby, yung genetic workup daw po, para malaman po talaga namin kung ano daw talaga yung reason bakit nga sa dalawa kong anak, ganun po sila. Gawin ko lahat. Gagawin ko lahat para at least sabi ko, kung tumanda man silang ganyan. Sa ngayon kasi ma'am, ginagawa ko po talaga lahat yung mga posible po. Posibleng magkaroon pa sila ng chance na kahit po makalakad lang.
sobrang mahal na mahal ko po yung anak ko. Kumbaga sila na po yung buhay ko. Kaya sobrang bumagsak po yung nung nawala yung pangalawa ko. Kasi yung buhay ko po, tinaya ko na para sa kanila. Nagagawin ko ang lahat bilang isang magulang. Na yung pagmamahal na ibibigay ko sa kanila. Yung pag-aalaga na kailangan nila. Kaya sobrang sakit po nung nawala yung pangalawa ko. Lalo't na ngayon may isa pa ako. Kaya nagpapakalakas po ako. Kasi sabi ko, meron pa akong isang anak. Hindi dapat ako pwedeng panghinaan. Kaya naman ang aming programa ay ora mismong tinugunan ang kahilingan ni Nanay Jessica. Nasa kabilang linya si Congressman Christopher Quitoco. Congressman, napakinggan po natin ito pong kahilingan ni Nanay Jessica para po sa kanyang anak na meron po ngayong iniindang cerebral palsy. Ano po ba yung maaring maitulong po natin sa kanila pong pamilya? Yes, wag na siya mag-alala. Sasagutin na natin yung papuntang Manila. Ihatid ng ambulance natin para mapacheck upan yung anak niya sa PGH. Ayun. Siyempre, bibigyan natin siya ng pera para panggastos niya sa pang-Manila, pangkain-kain. Unang-una po, salamat kasi kung hindi po sa Panginoon, hindi po ako makapunta dito kasi bago pupunta ako dito, palagi po akong nagdadasal na sana sa mga nilalakad ko may makakatulong sa akin. Salamat po, Congressman, sa tabang niyo po sa amin. Ora mismong sinamahan ng aming team ang pamilya Martillan at hinatid sa Philippine General Hospital gamit ang ambulance service ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. At sa ating pangatlong kwento ay ang kahilingan ng isang buong pamilya mula sa Kamalig Albay. Nito lamang na taon, lumapit sa aming tanggapan ang isang haligi ng tahanan na si Tatay Angelo para sa kanilang inaalalang bayarin sa hospital na umabot ng mahigit 700,000 piso. Congressman Jill, nasa 172,000 pesos pa raw po ang kanilang kailangan bayaran po sa ospital. Well, tamang-tama Remy, sapagkat meron tayong programa patungkol sa asistensya medikal. So, sasagutin natin itong 172,000 Ayun! na balanse nila Tatay Angelo upang zero balance na ang kanila pong hospital deal sa Don Chuling Hospital. Sinihiling natin na agarang makapag-recover ang asawa nitong si Mister. At hindi lamang lang, Remy, ang ating ibibigay na tulong sapagkat ngayon mismo, pagkatapos ng programa, ibibigay din natin ang 5,000 pesos cash, dagdag asistensya, dagdag ayuda para po sa pamilya. Maraming salamat po, Congressman Jill, sa inyong tulong sa amin, sa aming mahirap. Walang anuman, ang mensahe ko lang kay Tatay, magpakatatag po kayo at huwag pong makalimot na magdasal sa ating pong Panginoon upang gabayan ho kayo sa mga kinakaharap niyo pong krisis sa buhay. Itinawag ko na din po sa hospital yung kanyang mga reseta ng anak niya, yung dalawang autism. And right after ito, Tatay, kukunin po natin yung pang-maintenance. Kanina kasi na-mention ni Tatay yung pagpa-opera sa BRHMC. Nakausap ko din po si Ate LV. May balance pa ata kayo doon na 300,000 plus. Isi-zero bill na po yun. Ayun! Ma'am, maraming salamat talaga. Opo. Dahil yun nga ang inisip namin, di pa kami nakakapagbayad doon sa BRMC. Nag-promissory Opo. note. Tapos, ito na naman, may bago na naman gagawing promissory note. Opo. Kaya nga, sobra talagang papasalamat namin na natulungan talaga. Hindi ito ko talaga in-expect na ganito karami ang matatanggap kong tulong sa inyo. Kala ko, sabi mo, interview lang eh. Zero balance na kita sa Sansoling Hospital. Ito na ang katibayan na pagtulong sa atin ng Ako Bicol.
Maraming salamat po. Ito po ang katibayan na zero balance na kami sa Tanjuli dahil sa Ako Bicol. Labis ang pasasalamat ni Tatay Angelo sa sunod-sunod na tulong na kanyang natanggap mula sa programa. Mula sa hospital bills hanggang sa gamutan ng kanyang anak ay ora mismong natugunan. Hindi lamang sa Bicol Region tayo ora mismong tumugon dahil mula sa ating Action Co Center sa NCR Satellite Office, isang mananahi naman ang ating natulungan para sa kanyang gamutan. Humihingi po ako sa Ako Bicol Party List po ng tulong para po sa aking chemotherapy po, CT scan, at saka po yung mga laboratories po. Ora mismo, bibigay na sa kanyang guarantee letter niya ng kalagang 40,000. Salamat po ako sa Ako Bicol. Marami po kayong natutulungan na kagaya po namin na mahihirap, hindi po kayang magpagamot. Maganda po na mayroong kagaya po sa inyo na tanggapan na kumakalinga po sa mga pangangailangan. Kagaya po namin walang kakayahan magpagamot. Kay Congressman Saldico, nagpapasalamat po kami. Aking pamilya po na natulungan po ninyo kami. Kay Congressman Hel Galon po, kay Sir Rodi po, Vizcaya. Nandyan po kayo sa kagaya po sa aming mahihirap. Sino ba naman ang hindi maaantig ang puso sa kwento ng mag-asawang senior citizens na sina Tatay Elmer at Nanay Josephine Simba ng Minalaba, Camarines Sur? Ang kanilang kwento ay nagbigay ng inspirasyon sa atin dahil sa kanilang Till Death Do Us Part na pagmamahalan. Ano, kahit magkalayo kami, hindi kami ibanan. Habang buhay kami magkasunod. Ayan na. Mula pa sa Sitio Baliwag, Minalabak, Camarines Sur, personal na pinuntahan ng aming team sina Tatay Elmer at Nanay Josephine. Personal naming nakita kung gaano kahirap ang buhay ng mag-asawa. Hindi daw siya nakakapag-lakad-lakad. Perminan kami doon sa bahay, mainay. Sa daw sa Manila, lukot-lukot yung mga bahay. Hindi, tinugutan naman kami. Pinauwi na kami dito sa amin, sa probinsya. Pagdating mo dito, inaagahan. Inatake. Dahil sa sitwasyon ng mag-asawa, ang ating programa kasama ang Ako Bicol Party List ay ora mismong tumugon at bumuo ng isang proyektong walang ibang hangarin kundi ang makapagbigay ng pangunahing tulong sa ating mga kababayan. At ito ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Sa naganap na Tarabangan Caravan, nabigyan ng libreng wheelchair si Nanay Josephine, na handog ng Ako Bicol Party List. Nakapagpakonsulta din ito sa doktor ng libre at nabigyan ng mga gamot. Iilan lamang sila sa mga taong natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico sa taong 2024. Hanggang sa susunod na taon, tayo ay sama-sama pa ring tutugon at aaksyon para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.